Ali, sige. Marami pa kanina, nagdada. Hindi sigkag. Tempat niya pek sa Viadran, ang polis. O yan yung nangyari kente. Then ka, yang nagpagkulabing. Then yun. Ilhati. Then yun. Kaya natin tanong po kang kanya. Oh. Sit. Wala yung mga pakle, bigyan ng bagyang papa. Yung mga lati. Biglelelele na naman yan. Mga kalat yan, mga lati. Roma ba, kaya mababasa. Yeah. O yan, no? Putang kaya lang tanong, Ken. O yan, alang tanong. O rin de sitwasyon na rin. O yan, yung tsura ng backyard. Yung malay pagtanong. Mga dami-dami, kung ano mo yung malaging tanong. O rin, malangin din. Mamulaklak ng malati. O rin, dulo-dulon din, bulaklak ng malati. O rin, yung itsura na ning Paul. Alalang bulong din, tanan lamit, lang. Kung yung gabo nyo, pinagpagdukan. Kaya tangal do, yung snow. Kaya yung snow, kaya tangal do. Yan, yung pud na yun. Yun, alam. Lala kaya yung snow. Kaya parang pinagdun. Ano sabi na? Asna din na. O, marinat, may bagyo. Kaya tangal do yung snow, kaya tangal do yung snow. Yan, yung snow. O rin, o, tutubo ng bagya-red tulips. Pangunan mo na pa. Ayaw yan mo, mura, mabasa. So, tara na. Pilaning minuto. 5. Ay, ba ito ba? Oo. Okay, meron, tapos may kin. Ay, may napapinili. Yung bukyanin tanong, mga kain mo, lagpas mong bobo, kumo yan, binato. Kaya pantinwaming snow, pinabot kayo yung snow. Yung nabot ka, no? Ang kakyan yung snow, kaya nanaldo. Yan, binato. May bagyo. Higit na rin ang tanaman, kita may bakle. Oo. Nang kahit yan lang dalang din, sa lapa to. Then yan ang mamatirin. Pamulak-lak-lak po ang pabulan namin. Ang buko-buko nila. Oo, gusto na. Sila na subunin ka. Bali, Sige, manik na ka. Kadalong.
Kaman niya. Wala nang minuto. Oo, luklong na ka rin. Laki pa manikwating kay. Laki pa manikwating. Kaya pinambit na. Kabitse, palubya. Palubya po tayo. 10 minutes siya. 10 minutes siya, mong yan. Para lang ikidit ang mga pakli. Kaya kami na kasi kwa ka rin aliway. Haliwalugal kayo mong backyard mito. Nguita mo, bami mo nga pakit kayo. Basket itak mo. Milyari kayo rin backyard. Bagyo masikan na bengi. Kaya nga mi punta kitang pamanalbe pakyaw. Ngayon, miyari, kordim kang pakyaw. Uy, ta Domingo Kenny, pareho na yung oras tamo ngayon. Starting na naning spring ngayon. Kaya kami pa siya spring tagulan. Pag pwede kanyan mumuran. Potang kaya santing na naning panahon. Impe ka masanting weather ini. Light jacket. Hanggang March sa yan. April light po. Hanggang May, pamisan-misan, marimla-rimla po. Bagya. O, ito pila niya kanyang minuto. Yung may kuha. Oo. O, ito laki pang ikuha ka rin yung kaya mo, George Randy.